Ito ang pagluto ng murang kalabasa. Ayan. Hugasan muna natin. Tapos, hiwain yung mga dulo or yung mga imperfection niya. Kagaya nito, may mga siguro may pimples siya. Tanggalin natin. Tapos, hiwain natin, guys. Ayan, hiwain natin ng paslat. Ayan. Ayan. Ayan yung paghiwa niya. Tapos, lagyan natin ng asin. Halo. Ibabad lang natin muna. Tapos, pag nagtubig na siya, pwede na. Ihanda ang sangkap. Ito, 1 tablespoon na tashida or magic sarap sa atin. 1 tablespoon ng garlic. Tapos, ito yung onions, then chili. So, ngayon, guys, tingnan natin yung binawid nating kalabasa. Ayan, kung napapansin nyo, may tubig na siya. Tanggalin natin yung tubig at ready na siyang igisa. Ngayon, mainit na yung mantika, ay yung kawali. Ilagay natin yung mantika. Hindi siya, katamtaman lang, guys. Ayan. Tapos, isunod natin ang bawang. Isunod ko na bawang. Ayan. Isunod natin ang sibuyas. Then, yung sili. Medyo may pagkamauhan yan, guys, yung sili. Tapos, isunod na natin ang kalabasa. Isa lang natin. Ngayon naman, guys, ilagay natin ang tashida o magic sarap sa atin. At tapos, halo-haloin lang siya hanggang half cook lang at lumabas yung tubig. Huwag niyong lalagyan siya ng tubig kasi may sariling tubig na yung pumpkin, yung kalabasa, nagtutubig na siya. So, huwag niyong lalagyan ng tubig. Let it dry at half cook siya or sa tingin nyo pwede na nyong makain kasi dito mas masarap yan pag crunchy. Pwede rin itong lagyan ng bagoong, guys, pang-timpla. Pero ako asin lang ang timpla ko. Then, MSG. Konting MSG ang ilalagay natin. Yung friendship. Ayan. Ayan.
Tapos, pag half cook na siya guys, huwag siyang lutuin ng maano. Pag half cook na siya, pwede na siyang hanguin kasi bata pa siya. Masarap. Masarap pag half cook lang. Guys, luto na siya. Okay na siya. Lagyan natin siya ng kutsukaro. Kung ayaw nyo ng maanghang or ano kasi may chili na, okay lang kasi alam mo naman pag mga Koreans kailangan nila ng ganito maanghang, so pwede rin walang ganyan na kutsukaro. Lagyan na lang natin ng spring onions or green onions guys. Ayan. So, luto na siya guys. Thank you for watching.